hapon, right? So, nakapaghanda na ba lahat ng mga pamilya natin? Kung sakaling dito, anong pag-asa natin? Parang straight ko po lang. Ano po yun? Ha? Dumating na naman sa hindi. Di ba nakanda tayo lahat? Dahil-dalat ng bagay. Bumubulo na. Anong paghandang gawin natin? Huwag kayo magpanik. Okay? So, anong dapat natin gawin? Anong dapat natin gawin? Basti, anong dapat natin gawin? Ha? Huwag kayong magpanik. Huwag kayong magpanik. Huwag kayong magpanik. Huwag kayong magpanik. Magdasal ka. Ngayon, magdasal ka. Ilit mo lang magdasal. Iyak. Sige, sabay-sabay tayo magdasal. Huwag kayong magpanik. DJ, huwag kang iiyak. Lahat sa mga papalayos lahat. Huwag kayong magpanik. Ano kayo magpapanik? Okay, suddenly, maghawak kamay kayo at maalis na tayo para tayo sigurado. Huwag magpanik tayo. Yun lang ang pinakamahalagang bagay na dapat natin gawin. Happy ending. Hindi kayo mas panik.